So, hi guys, it's me again, Kikay, and of course, welcome back to my YouTube channel. So, for today's video guys, another unboxing vlog na naman po tayo guys. Ayan, dahil pinayagan na naman tayo ng Hanyo na orderin ko kung ano yung gusto ko sa Shopee. So, ayan, eto na yun guys. Mga damit dyan guys. So, bago ang lahat guys, intro, pasok! So, ayun na nga guys, sabi ko nga kanina, another unboxing vlog na naman po tayo. So, ayan, umorder ako ng terno to eh. Tapos, terno crop top ko, tapos, jogging pants, at saka sando. So, ayan, thank you honey ko, napaka-supportive niya talaga. Hindi lang ito guys, meron pa akong mga rejuvenating set. Pero hindi ko pa siya natatry. Sana hiyang sa akin. Pero unahin na muna natin tong box. Ayan. Time check tayo guys. Gabi. Ayan. 11:33 na po. So, naisipan ko lang mag-vlog para meron akong bagong content. So, ayan guys. Silyado yan ha. Sana naman legit si seller at walang kahit na anong yung iba. Kasi nung last na umorder ako ng pants, okay naman siya. Same style, same design naman. Kaso nga lang, iba yung kulay. Oh, no! So, ayan. Open na natin to guys. Open natin. Siguro next vlog ko na lang to. Ito try on hold. Ayan. Ayan. Diba? Cozy. Ayan guys. Nilakihan ko na kasi nung last. Ay na nga guys. Nilakihan ko na. Ginawa ko na siyang large. Kasi nung last parang pitit sa akin. At least ngayon, di ba malaki talaga siya. Magagamit ko to bukas. Tama-tama may lakad kami niyan eh. Ayan. Ito na guys. Isa. Sabi ko lang dito na. Tapos tama. Okay, tama yung kulay ng sando niya. Ito guys. Yay! Okay. Another sando guys. Yan. Diba? Para tumataba na naman kasi ako guys. Kasi yan. Kaya black para at least hindi naman halata yung pagiging chubby girl natin dyan. Dahil nag-lockdown na naman tayo, buro sa bahay, walang mga gig. So, ayan. Tumataba na. So, ito na nga guys. Another jogging pants. Legit si seller. Tama din po guys. Ang cute. Mukha lang siguro itong malaking tingnan, pero kung sinuot ko na naman, pitit. Ajiba. Ayan guys. Tapos yung dalawang crop top terno. Tama yung kulay. Salamat Shopee. Napaka-legit naman ni seller. Ayan. Pakita ko sa inyo guys. Siyempre siguro ito pwede kong i-try ito sa inyo para naman ma-share ko sa inyo or masilip nyo pa, makita nyo kung anong itsura na ito sa akin. Baka ito fit. So, unahin ko yung top. Palong-palo. Sabi ka muna yan. Sige, ito try on haul ko to. Kasi tardo naman siya. Ito yung skirt. Boom! Parang marry me ang kanyang katawan. I'm sorry. So, ayan na guys. Thank you. Ayan. Salamat Shopee talaga.
Salamat din sa aking honey na hindi niya ako pinagbabawalan na ibang... Hindi niya ako pinagbabawalan na orderan lahat ng gusto ko. Kasi deserve ko naman daw dahil nagtatrabaho din ako. Charot. Thank you sa guys. Napaka-legit naman ni seller. Tama din yung kulay, pati yung style na gusto ko, yung design niya. Yan. Then yung skirt. So, ayun guys. Let me see kung ano magiging itsura ko kapag itinry ko to. Diyan muna kayo. Sukat ko lang siya. A few moments later. So, ito na guys. Naisuot ko na siya. Pakita ko sa inyo guys. Ako magiging itsura ko nito. Para akong suman. Na dinikdik. So, ayan guys. Tara. Ready na ba kayo? Ako hindi pa. Gago! So, ayun na nga guys. Ayun guys. Diba? Cash siya. Legit na legit si seller. Salamat Shopee. Ayan, talagang nilakihan ko yung size niya guys kasi ang taba-taba ako na ngayon. So, ayan. Ayan. Diba? Crop top siya guys. Ayan. Later. So, ayun na nga guys, naisukat ko na. At fit naman siya sa akin. So, kahit nagmukha akong suman, sige lang, laban lang. Para sa mga anak ng inay, ganun. So, ayun na nga guys, I hope you like this video. Kung bago pa naman po kayo sa aking YouTube channel, please guys, don't forget to like and subscribe. And please click the tiny bell for more upcoming videos. See you on my next vlog. Bye!